Ang pag-aaralan natin ngayon ay Tagalog mag-verbs with Ilocano translation. Future tense, maglalakad. Magna. Present tense, naglalakad. Magmagna. Past tense, naglakad. Nagna. Maglalakad ako sa tabing ilog. Magnaak jay igid ti karayan. Naglalakad sila papuntang bayan. Magmagnada agpapan jay ili. Naglakad lang ako pauwi. Nagnaak laeng nga nagawid. Maglalaba. Aglaba. Naglalaba. Aglablaba. Naglaba. Naglaba. Maglalaba ako ngayon. Aglabaak tata. Naglalaba pa lang ang nanay ko. Aglablaba pa'y laeng ni inang ko. Naglaba na ako kahapon. Naglaba akon di kalman. Magsasalita. Agsarita. Nagsasalita. Agsarsarita. Nagsalita. Nagsarita. Magsasalita si kapitan. Agsarita ni kapitan. Nagsasalita siya. Agsarsarita isuna. Nagsalita ang taong nakakita. Nagsarita ay tao nga nakakita. Maghuhugas. Agbuggo. Naghuhugas. Agbugbuggo. Naghugas. Nagbuggo. Maghuhugas ako ng paa. Agbugguak ti sakak. Naghuhugas ng kamay si Maria. Agbugbuggo ti ima ni Maria. Naghugas na ako. Nagbuggo akon. Maglilinis. Agdalos. Naglilinis. Agdaldalos. Naglinis. Nagdalos. Maglilinis ako ng bahay. Agdalosak ti balay. Naglilinis ako ng kuko. Agdaldalosak ti kuko. Naglinis ako kanina. Nagdalosak tatay. Magluluto. Agluto. Nagluluto. Aglutluto. Nagluto. Nagluto. Magluluto ako ng pinakbet. Agluto ak ti pakbet.
Nagluluto siya ng kakanin. Aglutluto isuna ti kangkanen. Nagluto ako ng kamote. Nagluto ak ti kamote. Magdidilig. Agsibog. Nagdidilig. Agsibsibog. Nagdilig. Nagsibog. Magdidilig ako ng halaman. Agsibugak ti masitas. Nagdidilig ng lupa sa paligid. Agsibsibog ti daga jay paraangan. Nagdilig na ako. Nagsibog akon. Magtatanim. Agmula. Nagtatanim. Agmulmula. Nagtanim. Nagmula. Magtatanim kami ng talong. Agmula kami ti tarong. Nagtatanim sila. Agmulmula da. Nagtanim sila ng kamote. Nagmula da iti kamote. Magtutupi. Agkupin. Nagtutupi. Agkupkupin. Nagtupi. Nagkupin. Magtutupi ako ng mga damit. Agkupinak itibado. Nagtutupi na siya. Agkupkupin isunan. Nagtupi na ako. Nagkupi na kon. Magtatago. Aglemmeng. Nagtatago. Aglemlemmeng. Nagtago. Naglemmeng. Magtatago ako mamaya. Aglemmengak madamdama. Nagtatago ang mga bata. Aglemlemmeng dagitay ubing. Nagtago sila. Naglemmeng da. Maghahain. Agsagana. Naghahain. Agsagsagana. Naghain. Nagsagana. Maghahain na ako. Agsagana akon. Naghahain na si nanay. Agsagsagana ni inang kon. Naghain ako ng masarap na pagkain. Nagsagana ak tinaima sa makan. Magbabasa. Agbasa. Nagbabasa. Agbabasa. Nagbasa. Nagbasa.
Magbabasa ako ng libro. Agbasa ak ti libro. Nagbabasa ako. Agbabasa ak. Nagbasa ako ng nobela. Nagbasa ak ti nobela. Magsusuklay. Agsagaysay. Nagsusuklay. Agsagsagaysay. Nagsuklay. Nagsagaysay. Pahiram ako ng suklay, magsusuklay ako. Bulude kata sagaysay mo, agsagaysayak. Nagsusuklay pa ako, agsagsagaysayak pay. Nagsuklay na ako, nagsagaysayakon. Maglalaro. Agay-ayam. Naglalaro. Agay-ay-ayam. Naglaro. Nagay-ayam. Maglalaro kami mamaya sa plaza. Agay-ayam kami madamdama ijay plaza. May naglalaro ng basketball. Adda agay-ay-ayam ti basketball. Naglaro sila ng tennis. Nagay-ayam dati tennis. Magmumumog. Agmulumog. Nagmumumog. Agmulmulumog. Nagmumog. Nagmulumog. Magmumumog ako ng maligamgam na tubig. Agmulumugak tinapudot-pudot adanom. Nagmumumog ako. Agmulmulumugak. Nagmumug ako ng may asin. Nagmulumugak ti adda asin na. Magbibihis. Agsukat. Nagbibihis. Agsuksukat. Nagbihis. Nagsukat. Magbibihis muna ako sandali. Agsukatak pay biit. Nagbibihis pa siya. Agsuksukat pay isuna. Nagbihis na ako. Nagsukat akon. Magbebenta. Aglako. Nagbebenta. Aglaklako. Nagbenta. Naglako. Magbebenta sila ng gulay. Aglako da itinateng. Nagbebenta sila. Aglaklako da. Nagbenta sila ng palay. Naglako da tipagay. Magsasaing. Agsaang.
nagsasaing, agsangsaang, nagsaing, nagsaang, magsasaing na ako, agsaang akon, nagsasaing na si tatay, agsangsaang ni tatangin, nagsaing na siya, nagsaang isunan, magsasayaw, agsala, nagsasayaw, agsalsala, nagsayaw, nagsala, magsasayaw ang mga bata, agsalada dagitoy ubbing, nagsasayaw na sila, agsalsaladan, nagsayaw sila ng tinikling, nagsalada iti tinikling,